So, mao na gyud niya nga atong gihuwat. Hi mga gang! So, nabutol akong gihuwat nga chair. So, katong unboxing na to before sa akong first video, kung ano dito siya kanang tanawa ko nudo kung nindot ba Hi mga gang! So, dito karon abot na dito akong gihuwat nga parcel. So, mo dito siya ang atong main event. Kaya katoto ang unboxing sa atong first nga video sa atong channel. Kay practice rin ito siya. Kani, mo na gyud ni siya. I-order ko ni siya January 15. Ready na kay ko. Ganda na dyan ko. I-order ko ni siya January 15. Abot siya gahapon. Abot siya gahapon. And ang price, ako lang i-flash sa screen. Kung asa na ko siya gipalit, ako lang i-flash sa screen para pabawsad mo. Kung asa mo order of effective, comfortable na chair. Excited kay ko. As in, excited kay ko. So, nabot siya gahapon sa morning. Karga siya og van or kanang vehicle din nga ako. Closed nga van. Pinata! Excited na dun ko. Akong gunting na nakulbot is pangtuli. Pangtuli nga gunting. Actually, ang package niya is i-bubble wrap pa siya usa ka layer. Mura, usa ka layer. Wala gyapon siguro. Para na siguro dili makuha ang box. So, hindi na ako ang box ani guys kay later. Imo ko assembly. Ang pag-assemble dyan, isa na po ang i-flash right ako sa screen. Kita na ninyo yung now i-assemble. So, muna ni siya guys. Ito ang gang. Okay, hapit na. Hindi mo kayo kuha ng bubble wrap. Para lang siguro din ma-usang box. Or at least, bubble wrap yung nila. Very good. So, pwede na siguro natin siya ma-open. Ha? Dari? Wow! Black ni siya guys. Black ang color. Siguro na itong pink. Something like. Siguro pangit sa pink. So, muna siyang salud. Muna siyang salud. Wala, uy. Complicated sa pra. So far, mo yung pinakamahal ang i-order sa Lazada. Pinaka-complicated sa, except sa katong study table. Dili na ko kutob. Kaya I think ang mukha na ni sa ako ng husband. Kaya dagko siya. Bugat, steel. Wait sa daw dito. Opo. Ha? Opo. So, muna yung first piece. First piece ang sandiganan. I-open na nila ito ang oh! Investment bitaw ko ni guys. Sige na lang akong lingkod ani. Tomorrow is our orientation and our orientation starts 1 p.m. to 10 p.m. So imagine that 10 hours of sitting down. This is the chair.
that I will be sitting for 10 hours tomorrow. Tamo ni siya ang sandiganan pala ni siya guys. Halaoy na yung scotch tape. Tsaka na. Ano yung scotch tape? Panto nila Dara yung button para mo. Kasi mode. Tumbling mode. So na ni siya ikuan diri. Button nga color green and Mode. red. So it's actually for this green button is for on and off. And then this red button here is para sa mode. So tanaw na to ang mode ano yun sa good mode ba siya or bad mode? Na siya yung mode siya. So na siya yung massage something diri. And then the pika side is Walay. here, walera. The normal. Yeah, ang the back side. Loy ganahan indot kay siya Ang back side, ma'am. Nindot kay siya gay. And then ang loyo is super plain lagi. Plywood. And dili sad murag na siya foam gamay sa loyo. Okay sa China. Then mo ni siyang wire. Saan ni siya? Headset. Wag na ni siya isod diri. Pasanding na dito. Ay! Next is the next piece here is the arm para sa iyahang bukton. So, manana siya. So, ano siya? Signa na yung power mode. Ano siya? Ganana siya. Yung material is more hard plastic. Hard plastic yung material. And then, na siya something white there. Murag dali yun siya mahugaw. And then the upper part, of course, is foam. Soft ragyo. Soft ragyo. Sige, go. Pati na to sa iyang arm. Dua ka buok. The next is the chair itself. Ang iyang lingkuranan. Sumuli siya guys. Oo. Kaya naman din siya kanang para sa tiil. Footrest. And then, kini is para sa mali siya inulingkurang. Saan naman ito kung gulpi? Hinay-hinay lang. And then next time na sa line na sa chat. So, ano naman ito ang pili. Ayang diri, iswa na siya. Hindi na makita. Mura na siya tuwan. So, ano na siya. Ay mukhang comfortable nga lingkuranan. Dili ka lingkod. Shoot! Ba, sponsor ni sa kuan. Ang trabaho. So, mo siya ha. Para sa pag-isip jud siya ga. Pag-isip jud siya ga. Tapos pag siya sa kuan. Wala na ito. Paniyahang diri is mura na siya sa kana ganing sa eco bag. Na cloth. Nagitapot lang siya. Yung screw. Nothing impressive ra. Wala ra. Wala ra siya diha. And then
Next part of the chair. Okay. So this one is for reclining. So makita na natin kasi bulan niya. Bukat ba siya? Bukat. Magmao ni nakamahal sa shipping fee. Bukat. Still good siya. Still. Ay. And saan pa ni ko pera to? Muli siya ang nasa bubble wrap. Nasa bubble wrap. Nasa murag papel nga cover sa edge sa. So nanti na butang ang ligid. Ligid sa chair. So muli siya guys, nagkaroon na natin. Kaya talaga yung other quality. So sino ko pakita siya. Uy, sulit man. Balik sa natin. Then another cartoon. Plastic. And this one. Mag-form shouting. Amot para asa ni. May bawa na nato later. Para asa siya. Si Jim Rotter na. Ang baalaan. Banana. And then this one. This mga screw, wire, cable. I-unbox at tabi. So it's just plastic. So siya plastic. Tanong mga accessories like screw, wire, cable, para sa iyang massage. Isuot nila o plastic. Parang saan sa siya. Si Jay Maruta lagi nakabawas. Kinala sa Jay manual. After ato is this one, cable. Para sa iyang charge. And then, bags of 4 pieces sa iyakang 5 4 5 pieces sa iyakang liquid. And then mga screw. And lastly, manual. 1 piece of paper manual. Pinatala kita isi. Ganun ano? Sorry, let's go. I-assemble na nga to. After a few minutes, I will show you what this chair looks like. So, say now, niya. So, Jim Rotor take place and bye-bye.
massage at saka pwede siyang recline, na siya yung footrest na ay massage at ako ng base. Ako ng footrest. So this is it guys! Nandun ko yung chair and magsugod ang orientation tomorrow 1 p.m. to 10 p.m. and sakto kayo, naabot ang ako ang i-order nga chair from Lazada. So I will post the link on the comment section and then the picture of the store where I bought this chair and the price, the shipping fee, the total cost sa akong purchase. So makita rin ninyo diri nga section. Ako lang i-flash the screen. So thank you so much. So if you like my video, please subscribe and hit that bell button so you'll be notified for my upcoming video. Please don't forget to like and leave a comment. Thank you for watching.